Ito na mga kachapso yung part 2 ng ating pagpapatuloy ng ating vlog sa pagpunta natin sa Barangay Bunglewlaong Northern Samar. So abangan ninyo yung mga performances ng aking mga kasama. Basta. Basta mga buwan. Nothing for me to do, but I one last cry, before I leave it all behind. I got a part of you on my mind. This time is tough, living alive. I know God on this road to know the light. Hello, pula.